Hi guys, it's JV here. Welcome to my channel. And today we're going to talk about how to start a motovlog. Sorry, it's DJ. Okay, so welcome back to my channel. But before we jump in, para sa mga beginners natin, make sure that you have a valid driver's license para mag-operate ng motorbike. So pumunta na tayo ngayon sa motorbike. So pwede tayong gumamit ng 50cc, 100, 125, 500, at 1000cc pataas, depende yan sa ating budget. Pero para hindi magulo, syempre, salubong tayo sa 500. Okay, so pagkatapos nating makapili ng motorcycle na gagamitin natin, susunod natin i-consider yung helmet. So hindi naman kailangan masyadong mamahaling helmet. Basta yung medyo depende pa rin sa ating budget kung ano yung mga type yung gamitin. Tsaka may iba't ibang klaseng helmet. So meron tayong helmet na medyo flat yung dito. So pwede natin ikabit yung chin mount para sa gagamitin nating camera. Meron din namang isang klase na pero medyo patulis yung nguso ng helmet. So yung iba, bumibili sila ng mount para sa chin. May ikinakabit sila dito, parang extender. Dito na ikinakabit para mas maganda kasi ang kuha pag sa chin nakakabit yung camera. Next, punta naman tayo sa mga gagamitin nating camera. So pwede natin gamitin ang cellphone, especially matataas na din ang pixel ng mga phone camera. O syempre, mas astig pag action camera ang gagamitin natin. Lightweight at mas maraming mounting kits ang pwede mong pagpili ang gamitin. Mostly sa mga mabibili mong action camera ngayon, included na yung mga mounting kits. So, marami kayong pwedeng pagpilian sa mga action cam. Pwede kayong mag GoPro, syempre yun ang pinakasikat sa mga action camera. Pero I suggest sa mga mag-start pa lang, pwede kayong mag-check ng mga cheap action cameras na maganda rin ang quality pagdating sa video. So, isa sa mga pwede nyong pagpilian, itong Vivitar action cam. So I bought this from Walmart for only 19 bucks. Syempre, malaki na save ko. Kaya, kumuha na rin ako ng drone para meron din akong aerial shot. Oh, di ba ayos? So, balik tayo ngayon sa ating mga action cam. So, kayo na bahala kung saan nyo gustong i-mount yung inyong mga action camera. Pwedeng sa motor, pwedeng sa helmet, chin mount, or para sa akin sa mga beginners, pwede nyo subukan muna sa chest mount. Pinakasimpleng isuot at pinakasimpleng i-mount ang inyong mga camera. Okay, so ito na yung magiging itsura ng ating chest mount camera. So, kung ready na tayong kumuha ng mga videos, let's start. Pero tips lang, check nyo munang mabuti ang inyong mga camera, especially yung battery nito, para hindi masayang yung pagkuha natin ng mga photos or videos. So, ito yung ilang mga videos na kuha natin mula sa ating vivitar camera. So once na nakaipon na kayo ng mga videos na pwede ninyong gamitin sa inyong vlog, piliin nyo na yung mga paborito nyong videos na gagawin nyo or gagamitin nyo sa inyong story. And then ang susunod natin pag-uusapan ay yung editing. Pagdating naman natin sa editing, marami tayong pwedeng pagpiliang apps. Meron dyan mga movie maker, film editor, movie editor,
Pero ang ire-recommend ko sa inyo ay si KineMaster. Si KineMaster kasi medyo user-friendly siya, madaling maintindihan ng mga beginners. Pero suggest ko muna sa inyo, i-download nyo si KineMaster, pag-aralan muna natin, and next time sa aking mga susunod na videos, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-edit kay KineMaster. So, maraming salamat po sa panonood sa aking channel at sa mga kaibigan nating riders dito sa Canada at dyan sa Philippines. More power sa inyo guys! At kung meron kayong questions or suggestions, leave lang po sa comment section below at pakihit na rin ang subscribe button para updated ka sa mga susunod kong videos.